Interesting Times, magandang umaga. Ngayon ay Miyerkules, Enero 9, 2019. Narito mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng mga balita, North Korean leader Kim Jong-un nasa China para sa kanyang pakikipagpulong kay President Xi Jinping. World Bank President Jim Yong Kim nagbitiw na sa pwesto. Isa ang patay matapos masunog ang isang oil tanker sa karagatang sakop ng Hong Kong. Saudi woman na pinigil sa Bangkok Airport isinailalim na sa pangangalaga ng United Nations Refugee Agency. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, magsasagawa ng isang national address si US President Donald Trump. Ito ay matapos na kaugnayan sa ikatlong linggo ng temporary government shutdown. Hindi naman nagbigay ng iba pang detalye si White House spokeswoman Sarah Sanders sa maaring laman ng sasabihin ni Trump. Kasabay nito, inanunsyo ni Trump ang pagbisita sa US-Mexico border sa Biyernes. Marami namang mga kritiko si Trump ang nagsabi na maaring i-anunsyo na ni Trump ang paggamit niya ng emergency powers dahil sa bigyo pang mapondohan ang $5.6 billion na border wall. Nasa China ngayon si North Korean leader Kim Jong-un para sa kanyang pakikipagpulong kay President Xi Jinping. Ito ay sinabing preparasyon sa inaasahang ikalawang summit sa pagitan ni Kim at ni US President Donald Trump. Kasama ng North Korean leader na nagtungo sa Beijing ang kanyang asawa na si Sol Ju at iba pang senior officials sakay ng kanyang private train. Magtatagal ang pagbisita ni Kim sa China hanggang Huwebes. Naganap ang pagbisita ni Kim matapos ang isang linggo ng kanyang ihayag sa kanyang New Year's speech na posibleng baguhin ng Pyongyang ang kanilang pagtugon sa nuclear talks kapag iginiit ng Washington ang pagpapatupad ng bagong sanctions. 성도동지 일행이 불온 천리하여 수도로부터 멀리 떨어진 국경도시까지 성도동지는 습군평동지의 위임에 따라 베이징으로부터 왔다고 하면 Umaasa ang pamahalaan ng Malaysia na mayroon ng maitatalagang hari sa kanilang bansa sa lalong madaling panahon. Matatanda ang bumaba sa pwesto bilang hari ng Malaysia noong linggo si Sultan Muhammad V matapos ang 2 taon sa termino. Sinabi ni Malaysian Prime Minister Mahathir Mohamad kailangang bilisan ang pagluklok sa hari dahil sa kinakailangan niya raw itong makausap hinggil sa ilang issue. Samantala, hindi nagbigay ng paliwanag ang National Palace hinggil sa pagbitiw ni Mohamad na kauna-unahan sa kasaysayan ng bansa. Nagbitiw bilang World Bank President si Jim Yong Kim. Ayon sa 59 years old na si Kim, epektibo ang kanyang pagbaba sa pwesto sa Pebrero 1. Sa 2022 pa sana ang pagtatapos ng kanyang termino matapos na ito ay muling nahalal noong 2017. Walang anumang dahilan na binanggit nito sa kanyang pagbaba sa pwesto. Hahalili sa kanyang pwesto si Kristalina Georgieva, ang Chief Executive Officer ng World Bank. Magbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Ang kagutuman at malnutrisyon ay isa sa mga lumalalang problema
na kinakaharap ng ating bansa at maging ng buong daigdig. Sa pag-aaral ng Social Weather Stations o SWS, nasa mahigit 2 milyong pamilyang Pilipino ang nagsabing nakaranas sila ng gutom sa unang quarter ng 2018. Sa isang pag-aaral naman ukol sa estado ng kalusugan ng mga bata sa bawat bansa, ang Pilipinas ay naging pang-104 mula sa pang-76 na pwesto dahil sa mas dumaraming kaso ng malnutrisyon at pagkabansot sa mga bata. Para maiwasan ang labis na kahirapan at kagutuman, isa sa nakikitang solusyon ang gulayan sa bakuran. Ang gulayan sa bakuran ay uri ng backyard gardening o munting taniman ng gulay para mapagkunan ng pagkain. Tiyakin lang na sa itatanim na mga gulay dapat maging pili. Ang mga buto o binhi may sapat na lupang pagtatamnan o plating bukod sa may distansya. Ang bawat isang halaman kailangan din ng sapat na pagdidilig, pagtatanggal sa damo at paglalagay ng pataba. Bukod sa makakatipid, isang stress reliever ang pag-aalaga ng mga tanim, lalo na't nakikita mo itong lumalago at iyong inaani. Higit sa lahat, makakakain ka ng sariwang gulay mula sa iyong pinagpaguran. Dahil kapag may tanim sa sariling bakuran at bakanting lote, makatitiyak ka na malinis at ligtas sa kemikal ang kinukonsumong gulay. At kami po sa mata ng Agila, hinikayat po namin ang lahat na magkaroon ng gulayan sa bakuran. Isa katao ang patay matapos masunog ang isang oil tanker sa karagatang sakop ng Hong Kong. Ayon sa Hong Kong Police, 21 katao ang nailigtas ng mga otoridad, subalit hindi pa matukoy kung ilan ang bilang ng mga nawawala. Sinabi ng mga opisyal na nakatanggap sila ng report na may nangyaring pagsabog at pagkasunog ng isang oil tanker sa karagatang malapit sa Lama Island. Sinasabi nakarehistro ang tanker sa Vietnam at galing ito sa Southern Chinese Industrial City ng Dongguan. Agad naman nagpadala ang mga otoridad ng Marine Police vessels, fireboats at helicopter upang magsagawa ng rescue operations. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng nangyaring sunog. Isinailalim na sa pangangalaga ng United Nations Refugee Agency ang Saudi woman na humingi ng asylum nang dumating sa Bangkok Airport. Sinabi ni Rahab Mohammed Al-Kunon na tumakas siya sa kanyang pamilya habang sila ay naglalakbay patungong Kuwait dahil anya sa pang-aabuso sa kanya. Plano sanang ng 18 taong gulang na Saudi national na magtungo ng Australia para doon humingi ng asylum, subalit naharang ito sa Bangkok. Sinabi ni Thai Immigration Chief Surachit Hakparn na hindi nila pinayagang makapasok ang Bangkok si Kunon dahil sa kakulangan ng dokumento. เพราะนั้นวันนี้ผมจึงอนุญาตให้เข้าเมืองมานะครับแล้วก็พร้อมทั้งส่งตัวให้กับ UNHCR รับตัวไปดำเนินการเพื่อจะพิจารณาสถานะของผู้ลี้ภัยต่อนะครับเพราะนั้นวันนี้เราประเทศไทยเพราะนั้นก็จะไม่มีใครมาทำร้ายเขาได้ไม่มีใครมาบังคับให้เขากระทำในสิ่งต่างๆที่เขาไม่ประสงค์ต่างๆได้นะครับวันนี้เนี่ยท่านกงสุลใหญ่ UNHCR ท่านมาเองนะครับท่านยูเวเป้มาเองเพราะฉะนั้นท่านก็บอกกับผมเมื่อกี้ว่าท่านจะใช้เวลาไม่เกิน5 วันจากนี้ถึงจะให้สถานะเรียบร้อยแล้วก็ไม่เกิน5 วันก็จะให้เดินทางไปยังประเทศที่3ต่อไป Sinabi naman ni Kunon na kinumpiska ng mga Saudi at Kuwaiti officials ang kanyang mga travel document pagdating niya ng airport. Ito ay pinatotohanan naman ni Human Rights Watch Deputy Asia Director Phil Robertson. We're concerned that, because she has come this far, because she has asserted her independence, because she has done this escape, because she has unmasked herself, she's taken off her hijab. She's also said that she wants to renounce Islam, that she could face very, very serious consequences if she is returned to Saudi Arabia. That if she is sent back to Saudi Arabia, to her family,
they will have essential impunity to abuse her, to inflict honor-related violence against her. And Saudi Arabia has a very poor track record in investigating and prosecuting these kind of cases. Samantala, kinumpirma naman ni UNHCR spokesman Babar Balok na nakaalis na si Kunon sa airport at dinala na ito sa isang ligtas na lugar. I think in some ways she is becoming a symbol. She is a symbol of resistance, that as a young woman, she no longer wants to be dictated and controlled by the male hierarchy. The patriarchy of the society, whether it be in the religion or the politics or in the society. She is demanding that she be allowed to have access to the UN Refugee Agency, UNHCR. She's saying that she won't leave the hotel room without having access to them. She wants to demand political asylum, and she wants to be protected. She does not want to be sent back to Kuwait or Saudi Arabia because she believes that her family will do her serious harm. Nagrally sa harap ng Kongreso ang mga armadong supporters ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Ito ay bilang pagpapakita ng kanilang suporta sa kanyang pag-upo sa ikalawang termino sa linggong ito na tinututulan naman ng kanilang mga kapitbahay na bansa. Entonces vamos a juramentarlo con esta consigna. Hasta la victoria siempre, presidente. Patria o muerte. Venceremos. La revolución bolivariana no se negocia. Este es nuestro sueño. Esto nos lo mandó nuestro comandante Hugo Chávez, compañero. El que no reconozca la legitimidad de las instituciones venezolanas, le daremos su respuesta recíproca. Una rito, inanunsyo ng Peru na pagbabawalan nilang makapasok sa kanilang bansa si Venezuelan President Nicolas Maduro at ng mga miyembro ng kanyang gabinete. Ito ay ipinahayag ng mismo ni Peru Foreign Minister Nestor Populizio kasunod ng desisyon ng 12 Latin American countries at ng Canada na hindi nila kikilalanin ang hardline government ni Maduro dahil sa kanyang kontrobersyal na pagkakapanalo. Tumaas ang kaso ng human trafficking lalo na sa mga bata. Ayon sa United Nations Office on Drugs and Crime, ito ay batay sa kanilang nakuhang impormasyon mula sa 142 bansa. Ayon kay UNODC Executive Director Yuri Fedotov, ilan sa mga nakitang nilang kaso na may kinalaman sa human trafficking ay ang pagkakasangkot dito ng mga armed groups at terrorist organizations katulad sa issue ng child soldiers at maging sa mga kaso ng forced labor at sexual slavery. Ayon sa Global Report on Trafficking on Persons, tumaas ang bilang ng mga kabataang biktima ng human trafficking na umaabot na sa 30%. Bumaba ang kita ng tech giant Samsung Electronics sa ika-4 na quarter dahil umano sa tumitinding kompetisyon mula sa mga Chinese smartphone makers at declining chip prices. Ang kanilang operating profit ay sa pagitan ng Oktubre hanggang Disyembre ay tinatayang na sa 10.8 trillion won o $9.8 billion. Bumaba ito ng 28.7% kumpara sa nakalipas na taon. Ayon sa market researcher na FN Guide, mas mababa ito sa market consensus na 13.5 trillion won. Sinabi naman ng Samsung na bumabaan ng mahigit sa 10% ang kanilang sales sa nasabing peryodo. Bagamat nangunguna ang Samsung sa global smartphone market na may 20% share, naharap ito sa mahigpit na kompetisyon sa Chinese rivals katulad ng Huawei na nalampasan na ang Apple dahil sa umano sa binibinentang quality devices at mas mababang presyo. Ipinisinta ng South Korean car maker na Hyundai ang kanilang walking car project. Kasalukuyan ang kanilang pagbuo sa isang uri ng bihikulo na may robotic legs para magawa nilang maglakad o gumapang sa mga treacherous terrain.
Ang proyektong ito ng Hyundai ay tinatawag na Ultimate Mobility Vehicle na kombinasyon ng technology mula sa electric cars at robotics. Ang Elevate Vehicle na ito ay may 4 na mechanical legs at gulong. Magagawa umanong nitong umakyat sa pader na may taas na 5 talampakan o 1.5 meters. I like to imagine that one day we'll send crewed missions to the moon or Mars, and when that day happens, the Elevate will be a fantastic way to send a whole new generation of explorers to do science and discovering those places. Because as yet, there aren't any paved roads waiting for them there. Every auto manufacturer these days is trying to make sure that they have their hands on all the possible technologies that could have an impact on mobility, on how people get around. And so you'll see that companies are acquiring, large OEMs are acquiring smaller companies so they can learn about different ways to increase their ability to move people around. So the application I thought was interesting was when someone has the inability to be able to get into their home, that this device could actually help them get up their stairs and into their home. Or step over a 5-foot gap, or put its tires out 15 feet together. Iniimbestigahan na ng New South Wales government ang dahilan ng pagdami ng algae blooms na nagdulot ng pagkamatay ng mahigit na umano sa 1 milyong isda. Ayon sa mga otoridad, mahigit sa 1 milyong isda ang namatay sa Darling River system sa Menindee. Ilan sa mga apektadong fish species ay ang golden perch, Murray cod at ang bonny herring. Naniniwala si University of New South Wales Environmental Science Professor Richard Kingsford na posibleng epekto ito ng nagaganap na tagtuyot. Anya, ang pag-divert ng tubig mula sa Menindee Lakes para sa irigasyon ay nagdulot ng matinding epekto sa pagkakaroon ng fish kill. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.